Good morning! Hello! Kabalan! Okay, kabalan! Kabalan! Almusal natin na pusak? Tuyot, itlog. Yun na. Si Boss Apple ang niluluto niya. Pakiboss na na pusak. Nilagang, talong at Yun. nilagang. Healthy, oh. Okra. Pagka Ilocano talaga mahilig sa gulay na. Tapos may bagoong na isda. Yun, oh. Pagkats ng kalabaw na apsak. Oo, dami nating almusal. Ang dami pagkain talaga kay nanay, talagang Bless. maraming blessing. Maraming blessing. Ah, Mamaya-maya, pansit. Uy, yun lang pasit. Kumusta si ano? Si Kuya Ramon, si Papa Ramon. Okay lang kahapon. Siya nagsabi sa akin na, Shoutout mo? ito, Oh. nag-almusal ka na. Wala pala siyang almusal. Wala, huwag mo na siya mag-almusal kung wala siya almusal. Tanga yan na lang. Kumain lang siya ng ano, uminom ng tubig. Bawal sa kanya yung kape. Kasi Bukas na lang tayo pupunta ng Pangpang o mamaya? Mamaya. Pupunta po kami ng Pangpang. Hindi tayo Kaya anong oras na manyara yan? Hindi ako makakakontra kay Mayora, mapapay-route ako. Driver ako ngayon. Boy ako ni Boss Apple. ay, alam mo. Sarap nito. Yung amoy pala nga po nga. Sak yung aroma niya. Yan. Oo, itong hinahanap mo sa probinsya, no? Sa probinsya kahit ano lang, masarap, no? Tapos may kubo ka sa, sa bukid, no? Yun. Tapos yan ang almusal mo. Huwag mo masyadong parinig kay nanay, baka mamaya iniisip niya, yung kubo niya ilipat natin sa bukid. Magagalit siya. Ang bango, ang bango. Ito masarap sa ano, sa probinsya, yung kinakain mo puro, di ba? Pangmasa, pangmasa. Saan mo gagamitin yan, darling? Sausawan? Sa bagoong. Bukurang pong Balasenas. Yes. Kung gusto niyo po ng gulay, mag-asawa kayo ng Ilocano, puro gulay ang papakain sa'yo. Maganda naman yan, yung gulay. A few moments later. Basta kain na tayo, almusal. Tanggalin mo muna natin, siyempre. Yan. Ang dami pagkain, no? Ba mo niya itang nasi ka niya. Yan, gulay ako, gulay. Gulay ako. Lara? Ikukuha ko Lara. Uy, madaming Lara si Madier. Kamalans! Okay. Alerto mo naman eh. Kukuha po tayo ng sili. Labuyo. Ito manghang po to, manghang. Nahihinog na dito. Iyon, no? Sigurado, manghang to. Sili labuyo to. Native. Maliit siya pero manghang. Papalaban si Boss Apple dito. Darling, Ayan yung view. Ba, schedule mo basta ikaw lang bahala dyan. Domingo. Ikaw bahala. Bantay kayo may tambyo. Sige, basta ikaw masusunod. Gulay, A few moments later. Tingasi ko. Natin lang sa. Telas. Kung lang sana ang malan. Tingasi ko, darling. Mag-pray ako nga sa. Ganun mag-pray, ulingin eh. Parati sa simbahan. Pray ka pa sa. Yung isang ko na yan pong asa. Tirahin mo. Papasalamat po kami sa blessing na binibigay sa pagkain. At binabalik ko po ang papuri at pasalamat.
Amen. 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 Kain po. Ako, gusto ko to. Ako na ako. Tapos sa mo dito, oh. Sa manghang. Ito ko to? Paano ko para makita nila? Para makita nila. Oh, ito po yung almusal namin. Yun, oh. Lots ng kalabaw, gulay, itlog, tuyo. Say hi, Hapong Asak. Say hi. Gusto kayo lahat dyan, mga kamag-anak namin sa Sapang Bato, sa Kobya. Sa Kobya, no? Marcos Billy. Bea, dito na yun binigay mo. Kahapon punta kami. Hey, Bea, thank you, da. Hindi ko sasabihin mga Thank you sa okra. pangalan, marami sila. Thank you sa okran. Sarap. Alwain ba yung wagtal na ito? Ba marami? Mm-hmm. Natin yung alwain ba yung wagtal mayong muyo? Kaysa sa salwang kong palengke? Fresh yan, ha? Naman da? Puro bugulay po kinakain namin Nga na. po ng gata. Sarap nung sausawan mo dyan. Pandas pa niya ata. Ang bisang mag-gas na mo. May pateya. Pateya. Mahal na kayo, Del. Kamatis gusto niya? Oo, masarap kamatis. Baka gusto na. Ay, salamat para sa ano, no? Binigay nilang mga gulay nila Bea ulit, no? Tatay niya, bait, tsaka nanay niya, no? Patola, Ano lahat ang binigay niya, no? okra. Kung sabi na. Ikaw, pwede. Bakit, nandyan ba si Edel? Nandyan ka sa linghotel? Wala. Di ba nasa ano na? Tayo na lang. Tsaka siya, ay nagsisima siya. No. Kaya nandun siya pangasak. Para turuan tayo lumangoy dun sa ano, pispan. Marunong lumangoy tayo. Oo. Tatagat ako po ng isda. May ano doon, swimming pool. Siswing ako. Hintay ng nasito. Maraming isda sila Bea. Sarap ng gulay. Manamis-namis. So kila nanay, madaan lang po kami kumain ng baboy dito. Puro gulay kinakain namin. Tuyo. Tuyo, gatas ng kalabaw. Kung ano niluluto lang namin, no? Apsak, sardinas, tagawing hamburger. Napanood nila yun, no? Lahat ng kinain natin, minsan lang tayo kumain ng kami, yung manok. Ay, Baboy, At saka sinigang. baboy, May sinigang. good news Sinigang pala niya, ako. Ni Mayora. may good news. Sa 1 month natin pagbablog, no? Meron na nag-subscribe, 101 subscriber natin. Thank you Oo. po. Yung ano, yung views natin, pumalo na 6,800k views. Tapos yung oras, nasa 380 hours na po. Ay, thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. Takman mo. Oh. Ha? Yummy yan. Oh? Kasama tuyo. Kadami yung tuyo, nauubos po. Yummy na. Buwasa ko. Buwa. Pati yung itlog na ubos na po, hindi ko na nakita. Ay, kanin. Pagod yung lagyan ng pagkain, oh. Hindi kayo nagpilito ng hotdog tsaka ano, wala na? Wala na. Wala na lang. Hindi agad sinabi. Doon nga po yan. Okay na yung ulam natin, no? Pero mas maganda yan. Ako mas gusto ang ulam yan. Robert din sa'yo. Robert din. Ay, ang dami na pala nanonood sa atin, no? Kung saan na nakakarating yung video natin. Sabi sa atin ni Pastora, kahapon. Ito nagbablog. Ano? Nagbablog. Maglana pa no, magkay. Ano nakita niya? Wala, albino pala. Nga niya, albino ko nga bigay mo nga na. Ay, thank you po ako. Ang dami na nanonood. Wala na di ako naman pelikula nga na. Amo din lang keto. Bigyan pa pa. Malang.
Yung buhay probinsya po, simple lang. Kahit saan ka lang po kukuha ng ano mo. Makakain, may mga alaman ka. Ayun lang po yung tanong namin. Hmm? Gusto mo ng talong, may talong kami. Gusto mo ng kalamansi, may kalamansi tayo, no? Kasi tingnan naman din nga sa limong karami. Hindi naman binili yan, binigay lang. Aliw ko sa tingnan ang may tingnan. Ngayon nga pala pagkailan. Kapipitas lang. Maling pala naman makanya kasi. Mura yun lang. Walang mga niya. Walang gusto niyo sa atin. Palengke mga doon. Yung palengke mga doon. Ano ito Rino? Kung Tayo yung mamaya balong ito. sa Alcangat, sa Rino ya kanin. Alam mo naman ma, ako, gusto ko, yun lang kasiyahan mo. Yung gatas ng kalabaw. Kaya inuuna ko yan. Gusto ko, masaya ka, umaga pa lang. Yung baka hindi mo Napangakin yan. nagbukas ako ng Reno. Ang sarap. Okay na ako nito kasi aalis kami, pupunta kami Pangpang. Sigurado, si Apple pag nasa biyahe kami, puro pagkain na naman niya, kakain ka mamaya sa labas. Yan, Pakita mo yung sausawan, sarap. Sausawan. Ito po yung sausawan ni Apple, oh. Kalamansi, tsaka alubaybay lang to, tsaka ang sarap! yan ang sausawa. Natikman ko, may kumain akong kape na sa kape. Napangakin niyo naman kayo. Bakit tayo nagkapusak? Yan, ayaw nila sa amin. Pag ayaw, ayaw. Huli na pa ako di Mama Ethel. Shoutout pala kay Kuya Jerry, no? Nagtatampo. Oh, nung isang araw, kahapon, binlock ko si Joy Boy, hindi niya na shoutout. Isa pala siya sa televiewers natin, no? Nanonood lagi ng ating si Jerry, Kuya Jerry, yung kobrador ng wedding sa Pagala. Lahat sinusubaybayan yung vlog natin. Hindi pwedeng lamig. Ay, pwedeng lamig. Sakit yan mo, sakit yan. Naman yung ako. Umuulan no, lamig. Punta na kami ng labing, Wala punta si. sa Tataklar. Alin na ako. Tataklar. Nakadalawa na ako. Hoy, nasi. Ay, ayoko na. Alin na natin. Hindi ako pwedeng kumain ng marami. Oo, no, taba. Hindi lang yun. Suba kakain kayo mamaya sa labas nito. Macdo. Maglilibre si Mayora. Hindi. Korean restaurant kami kakain. Magla-lunch na dyan. Manyali kong kanila. Driver ako ngayon. Siya ang boss ko. Ikaw, libre. Siyempre, libre ka ng merienda. Oh, libre ako pagkain. Pag kami lahat, Naman yan. Relax. Nakapila kong tulog. ikaw, Tingnan ako. mayor, ikaw Tenes. nagbayad ano, Kagaya ka niyo kagaya pagdadali. ako, ikaw nagbayad Oo. sa Macdo. Yaman na. Pag kasama ako, hindi kumagasto. Pero pag hindi ako kasama, siyang gumagastos. Ewan ko sa kanya. Ba kasama ka niya? Wala na. Apol, Ha? hindi ba siyang magbabayad sa amin? Ay, wala ka lusot. Ayan, natikman ng ni Asa. Yung kape at saka Adobo Adobo natin. Adobo. Bukas! ngayon. Ay, hindi ngayon. May maraming pagkain Ay, ngayon. oh, may pansit tayo Baka tsaka tayo. yun. Anong pwetang guli? Ang dami pagkain Ako, ngayon. masira Bukas nito. tayo magkakarne, Masisira manok. Oo, yung parang binili ko. Ang dami. May binila ko ano. Baka imbis na 3 beses lang tayo kakain sa isang araw, magiging 4 na beses. Bukas na lang. Bukas ng umaga pusak, maaga mong patayin. Dito siya matulog. Dito siya matutulog. Oo. Okay. Maaga kami magising. Umaga, no? Gusto ni Apple yun, native na manok. Ay, ali. Panyabang yung mama. Panyabong. Panyabang ito. Yung gusto ni Apple, yung sinasabong ko, yun lang ang gusto niya kinakain. Ay, sitsira niya yun eh. Joke lang po, Nagdo-joke lang po, ha? Po. Oy, iba yung ulam niya. Hmm. Yan lang ang ulam niya. Pwede na ang sa dami kanya niyang yan. ano, Ay, ang dami niyang okra doon. Tsaka So, dito meron pa. kung nag-aasawa ka, malaking benta ay pag Ilocano asawa mo. Bakit? Hindi sila mag-arbo sa pagkain. Kahit ano, gulay lang Saan ba kakain. yung
ano niya, yung bagoong niya. Maraming Andun, bago no? niya, no? Kunin mo yung bagoong para makita. Bukas, yan ang ulam niya. A few moments later. Oh, Inulam natin yung galing sa kanya. inulam namin yung okra. Nagsawsaw sila ng okra, ano yun? Kalamansi, at saka sili, tsaka po itong Bagoong. bagoong. Tsaka pritong tuyo. Naubos po yung tuyo. Lahat po naubos. Ito lang Ako po, hindi. gatas ng kalabaw at saka kanin na mainit. Ha? Patitaan kanin po, taob. Ay, so po. So, hindi po mag-arbo yung pagkain, no? Ang kinakain natin dito, bira yung Pakita karne. mo sa camera yung Taob po. Ayan. Oh, ito po ang daming nakain na okra. Marami pa tayong okra sa rep. Ang dami, ang dami. Si Apple, walang problema. Ganyan lang ulo. Oh. Sarap niya kumain. Kaya bukas masarap ang ulam natin, manok. Lola, yung lagyan natin ng okra, yung may kalabasa at saka sitaw. Yan ang masarap. Oo. Lagyan natin ng talong. Oo. Ayun. Parang pinakbit. Dito lang tayong... Oo, lagyan po natin. Ay, tig 150 raw ang talong. Na? Oh, tignan mo. Buti na ang mahal ng talong. Kahapon, nagtatanong kung may bunga yung ano natin. Hindi kasi dahil nasalanta ng bagyo, yung mga paninim ng mga farmers, tumaas ang ano. Tumas talaga yung mga gulay. Oo, gulay. Umulan kami ni Marami sila Ethel nasira kasi mga crop. walang bunga, di ba? Kung may dumating, binigyan natin. Bumili ako sa palengke nung nagkari-kari tayo. Pero palaki na naman yung bunga nila, oh. Ayan na naman, oh. Makakain na lang. Ano na, malilipas na. Pero pwede pa yan. Ay, isang buntok ng tuyo. Ay, Marete. Ito Isa na lang natira, yung ito buntok na sana lang. kakainin ko. Kaya lang, Naantala. nantala, Ito pa din may nareta. dumating na ulan. Ako gatas ng kalabaw. Bak, sino yan? Sino yung nakamotor na yan? May tao, may tao. Parang si Robot. Hindi. May tao. Si Robot, si Calvo, Sino yan? si Joey Boy. Hindi. Nakasingle. Hindi naman marunong mag-single si Joey Boy, matutumba. Maliit lang siya. Hindi siya. Si Joey to, dyan na Joey. Ay, walang mo. Ay, yung anak ko. Ano kaya na naman? Bata mo yung camera ang pusa ka. Pumasa! Bruno pala. Oh, Bruno! Eh, Bruno Mars. Hinahanap natin Bruno yung ano eh. Yung di ba nung nilalimod yun? Puro ka sa akin, Kenny. Ay, nawala pala. Oh, dito ka. Isa kasi. Oh, nag-error, nawawala yung ibang plate. Dito, upo ka. Ah, shout out mo yung ano mo, Bruno. Oh, magharap kaya ng camera. Ay, huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Kamusta mo lang mga anak mo sa asawa mo? Oh, kumustahin mo lang sila. Oh, kami, dati naiiya, ngayon wala na kaming iya. Upo ka. Yun lang Oh, sabihin mo. Bruno, shout out mo asawa mo. Kamusta po? Oh, shout out mo. Yung mga anak mo. Ah, basta, yung Yung anak asawa mo. ko. Si Jinky. Yung mga anak mo. Wala Wala ka. kang girlfriend na iba, eh. Kumustahin mo na rin. Ay, wala. Ah, wala. Mayayari kay Jinky to. Jinky, no? Basta mag-alala. Ah. Anong gusto? Hindi makapagsalita? Bakit ka naiiyak? Nawala yung ano. Ana, titignan mo yan ha. Masipita mo. Nanong burina ka nung ata? Ano gusto mo? Wala ko, anong ginagawa nyo, darling? Anong ginagawa ng mga darling ko? Ang gatas. Ha? Gatas nila. Gumagawa ng coffee? Luto gatas. Yes ka, ano yan? Ano, luto gatas? Coffee? Ba? Parang ang dami na niluluto. Kali, lagyan mo tubig yan? Hindi mo na makain yan, marumi yun. Marami pa palang bunga yung mga talong mo, ma. Maliliit lang. Oh. Pwede pa to. Ang dami bunga, oh. Oh, ang dami. Takanapin mo. Kaya tagal-tagal ako nung kumakakain na pero ayoko talaga. Dahil lagi kasi umuulan. Oh. Ito, tatlo to, oh. Tatlo. Oh.
Kaya pa mo. Hmm. Ayaw mo pa ako kunan. Ay, tayo din na mas Manya-manya, sige. Basta dalan mo kami. parang may yung basta itanay yung tuta siya de tanan kalabasan po kahit pa yung lasan. Dalawang araw lang, malaki na to. Madali na lumaki yung ano. Yung talong, oh. Malaki-laki na rin.